Wala ba rin ko ba mo ko kaya wala pa to be. Ano mo tayo ka no mo to wala to be. Ano ba naman siya ka mo ka mo to be. Ano ba naman siya mo siya ka mo siya ko to be. Ano ko na yung wala pa to be. Ano wala ko kiti ba na to wala pa to be. Claro, vamos para Mafu. Claro, vamos para Mafu. Lete Mafu, Laura. ¿Quién lete Mafu?
ay maholo